Ngayong araw sa DOST Report, pag-uusapan natin ang isa pang programa ng Science for Change Program na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga pribadong kumpanya, ang Collaborative Research and Development to Leverage Philippine Economy Program o mas kilala bilang CRADLE Program. Kasama ang dalawang successful projects nito na Aquafeed Lablab Project at Banana Disease Surveillance System Project. At pakanutukan ang latest update sa mundo ng siyensya at teknolohiya, ihahatid ni DOST Secretary Boy de la Peña. Maging una sa balita tungkol sa siyensya at teknolohiya. Abangan yan sa DOST Report. Magandang araw Pilipinas at sa sambayan ng Pilipino nakatutok ngayon saan bang sulok ng mundo. Ako po si Onen Miranda, ang inyong kapatid sa Imbabawid. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. Narito na ang pinakamainit na balita tungkol sa agham at teknolohiya sa bansa. Hatid namin sa inyo ngayong araw ng Biyernes, August 7, 2020. Balik Modified Enhanced Community Quarantine po tayo mga kaibigan. Doble ingat pa rin po tayo hanggat maaari. Manatili po tayo sa ating mga tahanan upang makaiwas po tayo sa sakit. At tumutok muna at makibalita dito sa programa para sa bayan natin ng nag-iisang Secretary ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw po, Secretary Boy. Share uli ako ng practice tuwing Biyernes, aming accomplishments sa DOST ng nagdaang linggo. Talagang kaabang-abang ang mga balitang dala ni Secretary Boy sa ating linggo-linggo tungkol po sa mga programa ng DOST na nahati sa apat na bahagi, ang kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. Pilipinas Online World, tutok na dahil narito Secretary Boy de la Peña para sa DOST Report. Gaya hati ko aking sa dalawang bahagi. Ang una ay yung may kinalaman sa kalusugan at yung pangalawa ay may kaugnayan. Siguro ngayong linggo na ito ay kakaiba ng konti. Karamihan po ng ating ngayon ay nanggaling sa ating mga rehiyon, sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Ang una kong i-share ay yung sa kalusugan na kung saan ang ating DOST, Industrial Technology Development Institute, ay nagdala ng tulong sa ating ospital ng Tondo. At ito ay binubuo na sumusunod. Nagdala sila ng mga printed face shields na ginawa silang 3D program dito sa kanilang additive manufacturing program. At nagbigay din sila ng 700 pouches na tuit aroscaldo sa mga health workers sa ospital ng Tondo. Marami dito sa report ay may kaugnayan sa kabuhayan at ito ay una-una ay ang pagtutulungang binuo ng Department of Agriculture, Department of Science and Technology at Department of Agriculture. Nagpulong kami noong Martes ng Secretary of Trade and Industry at Secretary of Agriculture para bumuo ng isang whole of government approach para yung ating kabuhayan or livelihood na may kinalaman sa agrikultura, lalong-lalo na doon sa mga nangangailangan ng hanapbuhay. Kasama po dyan ang ating mga OFW na umuwi na dito, ay pagtutulong-tulungan namin na matulungan sila na simula ng livelihood na base sa agrikultura. At gusto kong i-report din itong isang magandang development. Ito naman ay sa Region 6 sa Iloilo, na kung saan ang Department of Science and Technology at Department of Agriculture ay enter into agreement para matulungan ang lahat ng mga nagpo-produce doon ng mga produkto na galing sa agriculture. So kasama na yung mga farmers, Mr. Fox, mga owners ng agri-business enterprises, patulungan sa pagbibigay ng packaging-related assistance. So,
Alam naman natin na very limited ang budget ng DOST, pero yung ibang departamento ay mas maraming budget. Kaya dito sa Region 6, ang DA ang magbibigay ng pondo, kakahalagang 1 million para ang DOST ay tumulong sa packaging ng iba't ibang produkto ng ating agri-fishery enterprises. Tulad nito sa Region 5 na kung saan ang Department of Trade and Industry naman at kasama dito ang FDA, ang Food and Drug Administration sa Bicol Region ay nagkaroon ng isang memorandum of agreement ng pagtutulungan para matulungan small medium enterprises, lalo na yung nasa food processing, na sunod sa mga safety regulations na nire-require ng FDA sa pagbibigay ng license to operate. Kamukha ito ng mga experience natin sa ibang rehiyon. Ang DOST bukod sa pagtulong sa technology trading, tumutulong din sa training at actual implementation ng mga pamamaraan para makasunod sila doon sa mga requirements ng HACCP at saka yung processes, lalong-lalo na sa basic food hygiene. Kaya dito ay ang Department of Trade and Industry naman ay willing magbigay ng pondo para matulungan ng DOST ang ating mga enterprises na baka ng FDA approval or license to operate. At katulad din ito sa ating balita naman sa Davao del Norte, ang agreement naman DA, DTI at DOST rin. At ito ay isang parang convergence action na magpa-prime doon sa lugar na yon. At focus dito ay ang cacao. So pagtutulungan nila para ang mga kinakailangan, technology at support. DTI naman sa marketing, mga land tenure system ay aasikasuhin naman ng DA, yung mga institutional capacity ay pagtutulong-tulungan para nang sa ganoon ay mapalago ang industriya ng cacao sa Davao del Norte. Meron din tayo sa Cordillera at ito naman pagtutulungan ng DTI, ng DOST at ng DA. So nagkakasama-sama na ngayon itong tatlong ito sa industriya naman ng kape. So para kanya-kanyang kontribusyon kung paano tutulungan ang coffee processing dahil sa Cordillera ay marami tayong mahusay na pagawaan ng kape at dito natin na kukuha yung tinatawag na civet coffee. Doon naman sa community empowerment, ito ay pagtulong ng DOS sa mga marginalized community, ibang uri ng marginalized community. At ito ay nagbibigay tayo ng tulong para magsimula sila ng livelihood na gumagamit ng iba't ibang teknolohiya. Hindi naman kailangan high-tech, kahit yung low-tech lang at applied technology, basta tulungan sa livelihood ang ating mga marginalized community. So ang mga halimbawa ngayon ng in-execute this past week at inumpisahan ay sa Region 9 para sa Pinyan Women Livelihood Bread, Cakes and Pastries Association at sila ay tinulungan ng DOST. Halaga ng 711,000 para sila ay maka-acquire ng iba't ibang equipment. Sa DOST7 naman, ang tinulungan ay ang Bitaog Farmers Cooperative, Ricky Villanueva Sikihor. Ito naman ay para sa peanut and vegetable production and processing ng kooperatiba. Sa Region 2 naman, local government unit ng Gataran, Cagayan, ang ating collaborate dito para yung mga waste nila, particular yung mga plastic ay huwag maging problema at at the same time ay mapakinabangan. So itong proseso ng shredding and processing of plastic and also glass waste na nabebenta naman by mixing them with cement to become hollow blocks and bricks. Yan naman ang tinulungan natin sa region. And of course, sa NCR ay iba't ibang barangay ang ating tinutulungan. Nandiyan na yung Baseco, yung Smoky Mountain,
at doon sa gawin ng Las Piñas, Parañaque ang ating tinutulungan para sa gulayan at pamayanan. So yan muna ang bahagi ko, babahagi ko na report para sa nag-aang linggo. Salamat, Onin. Maraming pong salamat, Secretary Boy. Marami pa pong ibabahagi sa atin si Sec Boy. Kaya wag po kayo alis. Magbabalik pa ang DOST Report. Abangan sa Expert Talk Online. From recruitment to retirement process, automated na sa tulong ng payroller. At ngayong may pandemya, nagdagdag pa sila ng features para masiguro ang safety ng mga empleyado. Upang ibahagi kung ano-ano ito, makakasama natin si Ms. Timmy De Jesus, ang co-founder ng Payroller, the most complete HRMs and payroll system in the Philippines. Abangan yan sa Expert Talk Online, Miyerkules, alas 5 ng hapon sa DOSTv Facebook page. Nagbabalik po tayo mga kaibigan at kasama pa rin natin si Secretary Boy para sa ikalawang bahagi ng DOST Report. Secretary Boy, kamusta naman po ang mga proyekto natin para sa linggo ito? Well, ang ating natin report dito ay tungkol sa kinabukasan. Nakapos na tayo doon sa kalusugan at saka doon sa kabuhayan. Sa kinabukasan, meron lang akong isang magandang report at ito na ay ang pagsasimula ng online training tungkol sa ipinagawa ng New Growth Areas Model sa isang foundation na base sa School of Urban and Regional Planning sa UP Diliman. Ito yung Planning and Development Foundation or Planades. 2 years ago, malayong-malayo pa sa isip natin itong COVID, ay dahil sa mga pag-meeting namin sa kung paano maipapasa ang Land Use Act at nag-a-attend ako niyan, naisipan ko na magawa ng isang development model for new growth areas outside of the metropolitan areas like Manila and Cebu and Davao. And natapos ang paggawa ng model at pag-test na ginawa ng ating Planning and Development Foundation or Planades at ini-announce na namin ito. In fact, nagkaroon na kami ng meeting with the governors who are in the top list. Kasi dito sa model na ito, gumamit sila ng 19 na independent variables at tinignan nila kung ano dito sa independent variables na ito ang correlated sa growth ng isang area. Growth in terms of population and in terms of other parameters. At nakag-identify sila ng 9 growth drivers of growth. Kaya base din sa 9 drivers of growth na yan, kasama na dyan yung kanilang era share, kasama na dyan yung kanilang domestic product, etc. ay nakapili sila o naka-identify kung alin yung 20 provinces sa ating bansa na pwede tawaging new growth center. So 20 probinsya yan. So nung about a month ago ay tinawag namin sa isang pagpupulong ang mga governors niyan at saka yung iba nilang representative para i-present sa kanila ang modelo at kung paano sila napasama doon sa growth model na yan, sa growth center. Tuwan-tuwan naman sila nung marinig nila ang kakayahan itong development model na ito na makatutulong sa pagpaplano nila sa kanilang probinsya. At ito, bagamat nag-umpisa ito na ang focus ay ang pagdami ng populasyon sa isang lugar at nang sa ganun ay mapaghandaan ng housing requirements. Yun ang unang objective namin. Pero naging parang kasamahang output na rin kung alin yung areas doon na maging areas for industrial or for agricultural growth, business growth. So ngayon, magsisimula na ang training kung paano gamitin ang model na yan kasi tinesting yan sa Cebu at particular na sa yung syudad na doon gumagawa ng mga baril sa Cebu. Sa Danao sinubukan yung model na yan
At maganda naman ang resulta na verify nila. And so, yung mga ibang probinsya sabi, pwede bang gamitin sa amin yan? So, ang sagot naman ng Planades, pwede. Kasi kung meron kayong planning officer na matuturuan namin gumamit ng model, lahat naman ng data ay nasa inyo, kayo na ang makakagawa nung plano kasi sa model. So, sa August 10, ay launch na itong training program na to online. No? At magsisimula ang actual training, I think the day after, yung online na training. So dito ay hangarin natin i-demonstrate how it can be used for policy making and planning. At ito actually ay pinondohan ng DOST at minanito ng ating Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies Research and Development. It can predict new growth areas in the country and provide a tool to match housing supply and demand. It also combines both statistical and spatial components to refine the planning of new settlements and contribute to balanced regional development. So the remote training program targets representatives from local government units, national government agencies, and private organizations involved in spatial yung space, spatial planning as participants. The entire course is composed of 8 modules and will be delivered by a combination of both synchronous and asynchronous types. For sessions delivered asynchronously, the training will be self-paced. But the idea of completion per module is indicated. The synchronous delivery of the training will be optional and will be via a 1-hour Zoom meeting towards this module. In the scheduled Zoom webinar, trainers will respond to pre-fielded and live questions from participants. There are modules covered by the training program. Magandang marinig ito ng mga probinsya, lalo na yung nasa top 20 na yon, kahit na yung iba rin, priority muna sa unang training yung mga kasama doon sa top 20. The 8 modules of the training program are as follows. Number 1, module structure, results, and application. Number 2, drivers of urban growth. Number 3, geographic information system and spatial analysis. Tuturuan din sila noon. Number 4, land use and change detection. Number 5, land use and cover simulation. Number 6, projecting housing demand. Number 7, financial requirements for housing. And number 8, application of settlements model planning. Hindi namin akalain noon magiging kapakipakinabang ito sa ngayon dahil ang ating hangarin ay madala ang development sa labas ng Maynila at ibang metropolitan areas para magkaroon tayo ng balance socio-economic development. Yun ang aming sa kinabukasan. Siguro babanggitin ko lang in brief ang pagse-celebrate ng unang taon ng ating Philippine Space Agency mula ng pirmahan ito bilang batas. Meron ng konting tao nag-ooperate sa Philippine Space Agency. Pinamumunuan ito ng ating director ng DOST Advanced Science and Technology Institute, si Dr. Joel Marciano. At itutuloy nila ang mga proyekto natin na may kinalaman sa space technology. Yung mga dating ginagawa ng DOST ay malilipat pa sa kanila, pero meron pa rin ibang research na isasagawa ang DOST. Itong ating pag-launch ng satellite, Diwata 1, Diwata 2, Maya 1, yan lahat na yan ay nang ginawa sa panahon ng DOST. Ang Philippine Space Agency ngayon, nang maging batas siya, ay hindi siya inilagay under DOST. Siya ay inilagay under the Office of the President. Pero ang DOST Secretary ay isa sa dalawang Vice Chair. Chair ang Pangulo ng Pilipinas sa Philippine Space Council. So yan ang kabuuan ng aking report. Karamihan ay nasa kabuhayan, merong isa sa kalusugan, at meron tayo sa kinabukasan. Yung sa Space Agency, pwede mo rin masabing pang kinabukasan yon. At pwede rin sa ayusan. Maraming salamat, Onin, at sa aking mga Maraming salamat po, Secretary Boy. Ayan po mga kaibigan,
Tunay nga po hindi tumitigil ang DOST sa paglilingkod sa bayan. Pakanutukan po ninyo ting Biyernes ang mga pinakabagong balita tungkol sa agam at teknolohiya mula mismo kay DOST Secretary Boy de la Peña. Sa amin pong pagbabalik, ating pong pag-uusapan ang isang programa ng DOST na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga pribadong kumpanya. Ito yung Collaborative Research and Development to Leverage Philippine Economy Program o mas kilala bilang CRADLE program. Huwag po kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang DOST Report. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. I-share nyo na ang ating programa sa Facebook, Twitter at Instagram gamit ang hashtag DOST Report at hashtag Science for the People. Sa nakaraang mga linggo, ating tinalakay ang dalawang sub-programs ng Science for Change Program or S4CP na nakatuon sa pagpapaiting ng research and development sa ating mga universidad sa pamamagitan ng NICER at RD Lead program. Ngayong araw, ating pag-uusapan ng isa pang programa ng S4CP na tumutugon naman sa pangangailangan ng ating mga pribadong kumpanya. Ito ang Collaborative Research and Development to Leverage Philippine Economy Program o mas kilala bilang CRADLE program. Secretary Boy, ano nga po ba itong CRADLE program na ito? Ang CRADLE program ay bahagi ng ating Science for Change program. Ang hari namin dito ay ma-encourage ang ating mga kumpanya o ating mga enterprises na makikolaborate sa ating mga research centers. Karamihan yan ay nasa mga universidad o kaya naman ay mga research centers sa iba't ibang ahensya katulad sa DOST. Yan kasing ating mga researchers sa universidad, halimbawa, nasanay na sila na ang kanilang research sila nag-iisip kung anong gagawin nila, kung anong kanilang ipapublish, yun ang kanilang usually objective kasi sa pagturo o pagiging professor, kailangan makapublish ka o kaya naman kailangan magkaroon ka ng mga intellectual properties na ma-register, patents or utility models or designs, on the other hand, nandiyan naman yung ating mga kumpanya. Kumpanya natin ay may mga pangangailangan. Meron silang either problemang gustong isolve na technology ang makakasagot o kaya naman meron silang gustong mga innovations na i-introduce sa kanilang kumpanya. Pero marami sa ating mga enterprises ay wala naman silang research and development organization within their company. O kung meron man, ay napakaliit. So, ang aming hangarin ay nagkatulong sila. Andito yung problema sa kumpanya na pwedeng pag-aralan. Nandito naman yung mga researchers sa university at research centers na sana ay maging useful agad ang kanilang nire-research. Hindi yung puro publish. Ngayon, para sila ay ma-encourage na magkatulungan, meron kaming incentive. As a certain percentage of the cost, DOST will shoulder. Hindi naman kalakihan. Yung aming maximum sa ngayon 5 million pesos na counterpart ng DOST. Pero siyempre, yung kumpanya at saka yung research center o yung university ay meron silang counterpart. Of course, yung kumpanya, andyan yung mga materialis na kailangan gamitin o yung mga processing equipment nila. Andyan yung mga faculty members naman na yung oras pa nila ang kontribusyon ng universidad. At
sinubukan namin yan. Maganda ang naging resulta. Yung kanilang mga nagawang research ay nagamit agad ng ating mga kumpanya at kung minsan yung problema ay nasolve sa pamamagitan ng research. Kaya ngayon itinuloy namin ito at in fact this July, nag-deadline kami sa mga proposals para sa CRADLE projects. Nakatanggap kami ng mahigit 100 proposals. Kaya lang namin siguro pondohan sa aming budget ay mga 20 to 25 for this forthcoming period. At yan din naman ang bilang ng aming mga natapos na CRADLE projects or ongoing pa sa kasalukuyan. Kaya natutuwa ako at ito ay ma-share natin at lalo-lalo na nandito yung mga people involved from the company and from the universities. Salamat po, Sec Boy. At upang mas lumalim ang ating pangunawa tungkol sa CRADLE program, ating alamin kung paano ito nakatutulong sa ating mga stakeholders sa sektor ng agriculture, aquatic, and natural resources. Kasama natin ngayon sina Dr. Alvin Culaba ng De La Salle University at Ms. Patricia Rico, ang President ng Sante Feeds Corporation. Gayon din sina Dr. Val Kimno ng University of Southeastern Philippines. Kasama rin po natin Dr. Gilbert A. Importante, Dean, College of Applied Economics, USEP, at Ms. Rosana Tuazon Forest ng Iho Resources Corporation para ikwento sa ating paano nabuo ang kanilang partnership at ipaliwanag ang kanilang CRADLE projects. Unahin na po natin ang Sante Feeds Corporation. Panoorin po natin ito. Dr. Alvin, pakikwento mo sa amin paano nagsimula ang collaboration ng De La Salle at ng Sante Feeds dito sa ating lab project under the CRADLE program. Secretary Boy, bago pa man ang CRADLE project ng DOST, mayroon ng ugnayan ang De La Salle University at ang Sante. Nang binuo ko ang DLSU Algae Bioinnovation Global Hub or a big hub noong 2015.
kung saan ang chairman of the board ng SANTE na si Mr. Philip Ong ay isa sa aming charter members. Ang layunin ng hub na ito ay gumawa ng mga pananaliksik na pang-industriya ng algae o lumo upang masolusyonan ang mga problema nila. Pag-usapan po natin itong Aquafeed Lab project. Ano po ba ito? Onin yung lablab ay isang natural na material na tumutubo sa matubig na lugar, no? Lalo na pag tag-init, no? So marami talaga ang lablab sa mga panahong ito na kinakain ng mga isda. Lablab onin, pag pumunta ka sa mga plaisdaan, tumutubo yan para siyang lumot, ano? Kakain ng mga isda. Usually, kakaroon tayo ng nilalagay na pataba dyan para tumubo yung lablab, ano? Pero ngayon ay meron silang ginawang pamamaraan, ano? Para ito ay maging standard yung itsura at saka kung paano ito makokontrol yung dose para doon sa ating mga isda. Secretary Boy, no, ang proyektong ito ay ginawa upang matulungan ang SANTE sa kanilang problema sa paggamit ng lablab. Nag-develop kami ng teknolohiya na ma-harvest ang lablab tuwing tag-araw at ma-preserve ito upang may magamit kapag tag-ulan. Itong automated lablab harvester namin na ginawa ay napakabilis mangolekta ng lablab. Ang 30 minutes na manual collection na ginagawa ng 4 hanggang 5 katao ay nagagawa lamang ng 5 minuto sa machine na ito. Ang pinatuyong lablab ay ginagawang powder upang ma-preserve at magamit kung kinakailangan bilang sangkap sa commercial na feeds sa maliliit na isda. Hanggang 25% substitution ang lumabas sa research namin. Dahil dito, makakatipid at mababawasan ang gastos sa mga pakain at may sangkap pang natural na sustansya. Meron na bang magagandang resulta itong ating proyekto? Siguro kung itatanong ko kay Patricia na siyang pulo ng Sante Feeds. Opo. Secretary po, ang project po ay may na-develop na harvester at nakatulong po ito sa mas mabilis na collection o harvesting ng lablab. Since we utilize less time and less manpower, we are saving a lot of work and money for the farmer. At pangalawa po, ang dryer naman ay nagagamit namin para sa preservation ng lablab. Since nababawasan ang moisture content, na-increase ang shelf life nito. So, this will make lablab available even during the off-season o yung mga season na tag-ulan. And then, isa po sa magandang resulta nito ay kami mismo sa Sante, nakita namin yung komposisyon ng lablab na ito pala ay rich in zinc, no, at saka ibang mineral. At alam namin ngayon kung paano siya gagamitin as parang sangkap po ng aming patuka, no. And ang aming kong plano sa future ho ay gusto namin ipaalam sa buong mga farmers na you can save by allotting siguro po 25% ng feed nila, gagamit sila ng lablab na powder na na-preserve nila from the dried lablab po. Okay. Naging mabunga po ang collaboration ng Sante at DLSU. Maaari niyo bang masabi sa amin ko ano ang tingin ninyo sa CRADLE program ng DOST? Dr. Alvin. Yung CRADLE program, no, meron na nga tayo ngayon sinuportaran na para ma-develop namin yung teknolohiya na magagamit ng ating mga lablab farmers. Mas marami at mabilis ang kanilang makukuha nito, lalaki pa ang kita nila at bababa naman ang gastos nila sa feeds, lalo na ang lablab ay libre. Sa Sante, up to 25% ng kanilang formulated feeds ay pwede nang mapalitan ng lablab. Ito rin ang magiging available sa kanila kahit na panahon ng tag-ulan kung kailan walang lablab. So napakaganda talaga yung CRADLE program nito dahil nagkaroon ng oportunidad ang pribadong kumpanya na makatrabaho ang mga universidad na mayroong kapasidad manaliksik. Ay ambag ng scientists natin ang kailang kaalaman sa paglutas ng tunay at practical na mga problema ng industriya. Sangayon din po ako kay Doc Alvin
alam po natin, kami sa industriya, ay gumagawa rin po ng R&D initiatives. Pero kami po ay limitado sa financial kasi may home cost constraints at hindi ho sa aming kakayahan para sa ganitong gawain. So with this kind of arrangement ho, within academe, partnering with the industry at ang government ho, providing the funds, talagang malaki po ang itutulong dito sa amin para mag-innovate po kami, para maging less cost and more effective po. Dahil meron pong isang grupo kagaya nila, nila Doc Alvin at ang kanyang team para sa focus po at knowledgeable sila sa paggawa ng isang research po. Salamat doon sa mga sinabi ninyo, Doc Alvin and Patricia. So, Patricia, ano ang pwede mo maipayo doon sa mga ibang kumpanya na interesado na baka mag-apply dito sa ating CRADLE program? Una-una po, papasalamat po ako sa dealership po kasi nag-enjoy po kami, no? Ginawa namin project and receiver po ay reliable na ka-partner and they're really professional and they really document po yung mga aming ginagawang research po. Para po sa akin hong kapwa kumpanya, ako po ay nag-encourage na they try ho ang CRADLE. Kasi po ito ay parang outsourcing ng R&D and with added benefit ho ng government, sharing po yung cost and providing guidance para sa pagkumpleto ng isang proyekto. So ako po ay nag-encourage po, napakaganda po yung programa ng DOST po. Alright. Maraming salamat po Dr. Alvin at Ms. Patricia mula sa Aquafeed Lab Project. Ngayon po naman, kamustahin natin ang isa pang partnership ng University of Southeastern Philippines at Iho Resources Corporation para sa kanilang Banana Diseases Surveillance System Project. Panoorin po natin ito. Unsa may kausaban ang nahimo sa Rosana app sa imong pagpanarbaho? Ang akong ika-istorya, ang dako kausaban kay sa unang panahon murag dugay kayo ang pamaagi sa pagtrabaho sa pag-eradicate. Karon nga nananing app kaning tawag nga kuan kaning naay mga guide sa GPS QR code dali ra kayo ang trabaho karon ug ikumparar sa unang panahon. Hi, Ms. Rosana. First of all, can you share with us the challenges that Iho Resources Corporation experienced before that needs help from R&D?
One is IHO is not a very large company, so it has limited resources, particularly for R&D. In the banana industry, big business interests are what drives the industry, right? So we were looking for ways, innovations within the industry to be able to change the traditional farming practices. So we have our service providers that are also aligned with big business interests that employ banana disease management. I wanted an authentic R&D for more sustainable ways to go, a more sustainable approach to address the solution. I've noticed over the last 3 years that from 55 cycles of deploying pests and disease, systemic and contact pesticides into the farms, they've grown from 55, now they're up to 76, with no significant impact on the pest and disease management. So my interaction with USEP through the International Task Force Against Systemic Pesticides decided on collaborating to try and find a real authentic way where we can find sustainable solutions wherein the environment and the health of the communities we surround will not be affected adversely by the systemic and contact pesticides. Thank you, Rosana. No, parang kailan lang I was in IHO's resource plantation. I saw the project, and of course, you had a big event at that time, launching the how do you call it? This some kind like 3PC, sir. Yeah. So anyway, I am happy also that Dr. Bal is with us here. So maybe Dr. Bal can tell us how their RA group was able to respond to this problem that was faced by IHO's plantation. Yeah, upang masolusyonan yung the problem that Rosana mentioned, no. Basically, what we intend to do is to develop a dynamic banana disease surveillance system for them, so that they may be able to control the intervention, perhaps, and not being so dependent with the service providers, as mentioned. And with that, our disease surveillance system will be able to give them cost savings in terms of disease management. So basically, ang intention is for the disease surveillance system ay bawasan yung frequency ng spraying by coming up with a more realistic surveillance. And true enough, nakapagbigay ito ng options for the farm managers at the farm level to give appropriate interventions. Now, based on our study, results indicate that savings can be achieved, really. No? Halimbawa, for example, from a traditional point of view, about 4 cycles per month of spraying, maaari silang mapaikli into a maximum of 1.7 cycles per month. So that's really a big savings for them, depending on the weather conditions that is conducive to the growth of the pathogen. And meron kaming nakitang pinaka-safe and efficient for them, no, na treatment according to our experiment, where HRC can save from 48 to 77% for their sigatoka control. So how do we do this? Basically, we have spotters in the field who are helping us in data collection through our mobile application. And then our mobile application will send the data to our system or our server, and then perform a number crunching analysis to come up with intervention options for the farm managers. Balita po namin, sir, since natapos na pong proyekto, ipinagpatuloy po ng USEP at HRC ang collaboration para mas ma-fine-tune po ang na-develop na surveillance system. Maaari niyo po kayang ibahagi ang mga plano para sa na-develop na teknolohiya? Yeah, tama ka, Onin. And we are very happy with the commitment of HRC. No? Even if natapos na yung project natin last November 2019, they extended it with appropriate funding, as well as yung paggamit ng 10-hectare experimental site.
And with that extension, na-refine and na-recalibrate natin yung system, and plano natin na gamitin ito in their 150-hectare banana plantation in Trento, Agusan del Sur. As part of our recommendation, HRC was able to extend the project, and the system is currently more responsive to the industry needs. And basically, it has evolved from our disease surveillance project initially developed for them. It became a more comprehensive system that covers other important aspects of banana production. Ang kagandahan is sa kasalukuyan, our CRADLE staff, research staff, the systems developer of the application, is actually hired by HRC at the moment, and she is currently helping HRC to develop and refine further the application to include other aspects. No, ang direction ngayon ng sistema is not just disease control and management. It covers the operation of banana production, and the intention or the direction is actually for the traceability in banana production. That includes disease control and management, which is originally part of the CRADLE program that we had. And then ngayon, nag-evolve na to include plant selection, harvest monitoring, inputs monitoring, plant care, fertilization, and other farm operation modules. So basically, USEP and HRC are really working closely together in coming up or conceptualizing solutions and crafting research proposals for funding. In fact, I think we have submitted, yung nabanggit ni Sec Boy kanina, we have submitted another proposal for the CRADLE program. That both parties benefited from the project, so it's not only HRC that HRP benefited, but of course also the University of USEP, University of Southeastern Philippines. Maybe you can elaborate on that. Who can elaborate on this about the benefits to the academy? Yung CRADLE project actually has opened opportunities for the university. Kasi nung nagsimula ito, we were talking of revitalizing at magkaroon ng reputasyon yung USEP in terms of conducting research. And because of the CRADLE project, specifically yung S4C natin, we were able actually to partner with other industries. In fact, umabot ng 16 yung industry partners namin from 2017 to 2019. At ito'y nakapagbigay po ng research fund which is being funded by the industry itself ng around 25 million. So, iba-ibang sektor po ito. Meron pong sa mining, meron pong sa social sciences, at even international agencies like Asian Development Bank at saka yung Australian Embassy. So yung reputation po ng university basically because of the CRADLE project, nag-improve po siya. At marami po mga industries ngayon are asking our help to help them solve their problems. Kung hindi pa nagka-COVID, siguro mas marami pa kaming nasubmit na proposal for CRADLE. So yun lang po. Thank you po, Dr. Gilbert, for HRC. Ms. Rosana, what can you say about your collaboration with the USEP in terms of R&D? And what would you want to say to other private companies who would also want to have a similar collaboration with the academe? Yeah, so our relationship with USEP has not ended with CRADLE. It continues. In fact, we have projects with under EO70 whole of nation approach on training and educating our farmers, the indigenous peoples, right, as we bring them closer to commercialization or finding them a market for them. So that's happening. We're also now going from, we've brought 2 members of the USEP family, one academe and one student, to Israel when we did a agricultural pilgrimage. So as we exchange best practices from the Israel technology and then Philippine industry. We're bringing in for the first time, I think the first multi-spectral camera to the Philippines that will able to sort of
be able to come up with some research on how to efficiently apply nutrients to the soil. Again, moving away from synthetic fertilizer and chemicals that are harmful to the earth and to the environment, and moving towards more efficient use of these, if they need to be synthetic, more efficient use, and therefore they don't spread these contaminants to the soil or diseases in the air. With respect to the collaboration and the opportunity for CRADLE, Secretary De La Peña, I'd like to thank you very much, because this has given birth to a lot more possibilities. The industry is riddled by competition, not complementation. So everybody tends to be secretive about this, and the smaller farmers don't have access to technology, don't have access to smart agriculture. And this CRADLE project really aims not just to help other companies and convince them to engage with the CRADLE project, but actually for all stakeholders in the industry to collaborate, right? Find solutions that will help the industry survive. As you know, Secretary De La Peña, the banana industry today in the Philippines is at a threshold between the effects of Panama disease and the way we're seen in the market because of that non-collaboration. So I'm really urging, and I thank the Department of Science and Technology that we have established an ecosystem, which is a perfect ecosystem. Like in architecture, they say the perfect structure is a stool. It has 3 legs. So for any industry to survive, it needs collaboration between private sector, public sector, and the academe. And this will be shared, and I'm happy to say, this technology will be shared with the smaller farmers so that they can increase their productivity without having to depend on the service providers that have big business in mind. That's very inspiring to hear, Rosana. Actually, when I went to Iho Resources Plantation, it was not only the technology, the productivity that I saw, but the social projects of the company that benefits our indigenous people. But that is another story. Thank you, Rosana, for being with us. Maraming salamat po, Ms. Rosana, Dr. Val at Dr. Gilbert. Ang Aquafeed Lab Project at Banana Surveillance System Project ay dalawa lamang po sa halimbawan ng successful collaboration ng industry at academe sa ilalim po ng CRADLE Project. Para po sa mga interesadong industriya, naka-flash po sa inyong screens ang contact details ng CRADLE program. Sa amin pong pagbalik, sasagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang DOST Report. I'm Patricia Sarmiento and I'm the founder of Conscious Canvas PH. So while I was scrolling through social media, I came across DOST Sikat, and I was really hoping I could learn something regarding operations and finances, especially that I'm doing most of the work on my own. Napaka-importante yung establishment ng kubo. We want a startup community. We work together, help each other. Ang inyo po napanood ay teaser ng Sikat Pinoy Popular Science para sa lahat. At para imbitahan tayong manood ting Miyerkules, narito po Secretary Boy. Inaanyayahan ko ating mga kababayan, mga taga-subaybay na panoorin sa darating na ikalabindawat hati ng tanghali ang susunod episode ng Sikat. Ito po ay tatalakay dun sa istorya BO Innovation Hub or Kubo Innovation Hub. Ito po yung ating programa na tumutulong na makadevelop yung ating mga technology startup companies. Bagitin ko na rin na ang Sikat po ay tumanggap ng isang award, yung Gandingan Award ng UP Los Baños bilang pinaka-most development-oriented program. Salamat po. Maraming salamat, Sec Boy. Ngayon, oras na para sa inabangan ng lahat ang hashtag Itanong Mo kay Sec Boy. Dahil po sa dami ng mga nagpadala ng kanilang katanungan, namili lamang po ang ating team ng ilan sa mga questions na sasagutin ni Secretary Boy ngayong araw. At tutulungan tayo ng ating mga panauhin sa pagsagot ito. Para po sa unang katanungan, mula po kay Melody Agiba, Growth Publishing Blogger. Paano kaya makakatulong ang programa para mas maraming kabataan
ang maengganyo na kumuha ng kurso ng agrikultura at makakontribute sa ating economic development through agriculture? Yung pag-iingari sa mga bata through agriculture, yan ay magagawa lang kung merong mga activity talaga na mai-involve sila. Halimbawa, starting with their high school, kahit yung ating mga senior high school, halimbawa yung mga enrolled sa STEM o kaya doon sa business, dapat ay ma-expose sila sa mga tunay na gawain sa agrikultura, ano? Whether these are small programs or big programs, para makita nila kung ano talaga ang nangyayari, ano? At napakita natin yan doon sa ibang cases natin sa ibang universidad. Halimbawa, yung mga cases namin sa Central Luzon State University o sa Isabela State University, na kung saan high school pa lang yung mga bata ay dinadala na roon, ano? At nagkakaroon sila talaga ng interest, ano? Itong programa naman ng CRADLE, maaari ring makatulong sa kanila kung yan ay maipapaliwanag sa kanila ng ating mga professor na involved sa ating university. Alright. Ito po yung tanong mula kay Mary Tenorio, broadcast journalist. Ano pong ipinagkaiba ng CRADLE sa setup? At ang Aqua Feed Lab project ba ay magsusupply ng feed para sa fishermen or for adoption ang technology? Gaano karami ang maaari nito magawa? Well, yung tungkol sa pagkakaiba ng CRADLE at setup, dito sa CRADLE may specific problem na sinosolve, whether it is a problem or whether it is a desired issue, whether product or technology, ano? Doon sa setup, it is in general upgrading the technology that is being used for production. That's intended to expand capabilities for new products, capabilities for expanded volume, and of course, yung consistency in quality, ano? Tungkol lang doon sa lab, siguro pwede nating ipasa yung tanong kay Patricia, kasi hindi ko alam kung ito ay halimbawa yung ginagawa ba ng Sante ay yung produkto ba ay pwedeng ma-supply sa ibang operator ng fish ponds or ito ay para sa Sante fish projects lamang? Ito po ay para sa mismong farmer, then they can collect ho yung lab during the summer months, tapos i-dry nila for their own use. Kumbaga, ito po ay aming suggestion para sa mga early stage ho ng fry. Yung po mga maliliit mga kawag para sa bangus. So, they can use it for about 30 days. Mix it with our feed para ma-minimize ang kanilang cost sa aming formulated feed. So, if they can mix 75% of our feed plus the lab powder, kasi powder din po yung aming feed na ginagawa. Tsaka maliliit na pellet lang din. So, they can use it together, then they can save 25% of their feed cost for the first 30 of the culture. So hindi lamang para sa inyong sariling business, kung hindi para sa iba pang engage sa aquaculture. Ano, farmers ang tawag ni Patricia, pero yun yung nag-operate ng mga aquaculture projects. Alright. Ito po yung katanungan mula po kay Dr. Josephine Agapito, program host, Pinoy Scientist, Radyo Aguila. Ito po sa programang CRADLE, ano po ang direktang benepisyo ng universidad sa kolaborasyon? Kung ang universidad ang mananaliksik, lahat po ba ng kagamitan o gastos manggagaling sa industrial partner? Siguro ipapasa ko na yan kay Dr. Bal o kaya kay Dr. Gilbert. Hello, thank you po sa tanong. Actually, hindi po lahat ay naipasa sa sa industry. Ang nangyari po ay meron pong cost sharing. For example, for our case, yung HRC po ay nagpagamit po ng around 10 hectares of their land for experiment without fear na hindi mag-work yung technology. So, it amounted, I think, to around almost 3.5 million yung kinontribute nila against DOST na fund of 5 million and university fund na nasa around 800,000 for the last 2 years. So directly ang benefit po ng university when you are in collaboration
with the industry is yung nakita po talaga namin is yung reputation ng university that they can solve industry problems. Kasi ang nangyayari po noon, parang hindi po nagkakaroon ng trust yung industry on the academe kasi masyadong ang academic. But at the moment, nakita po nila that what we are doing as a university can actually work for them at pwede tayong mag-collaborate with them. Isa pa, pag maganda po yung reputation mo sa research, for example, ngayon meron kaming bagong proposal, hindi na po si DOST ang magfa-fund ng equipment kasi mahirap bumili ng equipment. Yung industry partner na mismo, yung bibili ng equipment, for example, sa multispectral imaging namin for plant nutrient detection, it's HRC now who bought the drone plus yung camera which costed around $120,000 US dollars. So, ganun po yung mga benefit. Continuous yung engagement at makakatipid ka when it comes to the conduct of the research. Yun lang po. Napakaganda. Alright. Meron ba ibang tanong, Onin? Meron ba po, sir? Ano pong bagong research ng CRADLE ang sisimulan ngayong 2020 kahit quarantine na ang Pilipinas? Yan po ay mula kay Angie Cuadra Baribay, Editor-in-Chief, Good News Pilipinas Online. General na lang ang sagot ko dyan, pero pwede ako katulong kay Dr. Naba. Basically, ang ibinigay naming para theme for the new CRADLE project is how to adapt to the new normal. So, ano yung mga proyekto na kailangan ng ating kumpanya para maka-adjust sila sa new normal? Yan maraming may kinalaman yan sa ICT at saka sa yung problema natin about logistics, So maybe Alvin can help me in that area. Thank you, Secretary Boy, and thank you for that question. Ngayon kasi sa natin sa pandemic, hindi na nga tayo nakakalapit sa ating mga field work. Kaya gumagawa tayo ng paraan using ICT, yung Information and Communications Technology, para magawa natin yung mga design, even the prototyping, and the fabrication can already be done outside the university or outside the company. Sa experience namin, in fact dito sa Lablab, dinala namin yung machine dito sa bahay, ibinuo, tapos you can do some tests kasi nagagawa naman talaga yon sa mga teknolohiya at kaalaman natin sa panahon nito. So hindi kailangan na ang mga researchers natin kailangan nandoon sila sa kumpanya or nasa field sila dahil sa panahon nito hindi possible yan dahil nga sa sitwasyon. Pero pwede pa rin natin maituloy yung mga proyekto ng CRADLE sa paggamit ng mga teknolohiyang alam natin na pwede natin mabuo sa mga lugar natin na hindi pwede maging hadlang para maituloy natin yung paggawa ng mga teknolohiya or mga solusyon ng mga problema ng industriya. Okay. So may halimbawa po rin dyan, I think mayroong proposal na gustong makatulong sa ating mga farmers na ma-process yung ibang mga produkto na hindi na kailangan dalhin sa malayong lugar ng processing. So mayroong nagpo-propose halimbawa na sila na ang pupunta, meron sila mga mobile processors na dadalhin diyan sa mga lugar ng mga farmers para huwag mabulok yung mga produkto na hindi pa nag-move. Well, example lang yon na adapting to the new normal. Alright. Maraming salamat po, Secretary Boy, at sa ating mga naging panauhin. Para sa ating mga taga-subaybay, mag-send lamang po kayo ng inyong mga katanungan sa aming Facebook page at DOSTvPH upang masagot ni Secretary Boy tuwing Biyernes dito lang sa DOST Report. Maraming salamat ating mga naging presenters or panauhin ngayon. Nandyan si Rosana sa EO Resources Plantation
Nandiyan si Patricia, Rico, si Dr. Gilbert, si Dr. Val, at si Dr. Alvin Culaba ng De La Salle. Siguro sa aking paalala lamang, sabi nga nila, paulit-ulit na ang malaki ang maitutulong ng bawat isang mamamayan na mapaba natin ang transmission habang tayo naghihintay pa sa mga gamot at sa mga bakuna. At siguro, sabi nga nila, konting tiyaga, konting tiis, lahat naman tayo ay ay apektado. At hanggat maaari, kung may kaya kang tulong sa iba na nangangailangan, ay gawin natin. Huwag na tayong maghintay na tayo ay lapitan kung meron kang alam na nangangailangan. Maraming salamat. Maraming salamat, Secretary, at sa ating mga naging panauhin. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Abangan nyo rin po ang Expert Talk Online tuwing Miyerkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Kaya tutok lamang kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOSTv Facebook page. Ako po si Oning Miranda, inyong makanutukan. Mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino, straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report.